At lahat siya binayaran namin sa Shopee. Ito yung additional, yung mga ano, yung iba pang mga parts na gagamitin doon sa computer. Lahat siya binayaran namin sa Shopee 19,250 54 rin ko ano? Ha? 54 ano? 256 19,256. Tapos 60,000 lang yan isa. Oo. Ano ba ito? Tatanggalin mo na lang. O, hindi ko pa. Sabi, kung matatanggal mo, di tanggal mo lang. Ay, hatiin mo lang. Iba pa kong babal. Totally raw. Zero. Ano nangyari? Deform? Ano? Ay, grabe. Kita natin. May dukit sa gilid, oh. May dent. Oh. Anong mga parts yun? Ito siya. Yung isang sa... Dito SSD. Kompleto na pala. Tapos power supply. Ah, Ito power supply ito. ang laman niya SSD. Tapos power supply. Tapos power supply. Ilang ano siya? Ha? 700 watts. 700 watts yung power supply niya. Oo, tapos bronze. Cooler master 700 watts. Cooler power supply. Ah, yung SSD. SSD 240 GB lang. Ano yung bubble wrap niya? Pagkasin mo. Yes. Ah, yung SSD niya. Ano? SSD drive. 750 watts pala na power supply. Ito, SATA SSD 240 GB. Ito yung power supply niya mga best friend. Ano? Cooler master. Cooler Master 750 watts bronze. Yan. 80 plus bronze. Ano yung brand niya? Cooler master. Ah, Cooler Master yung ano brand. Ito, Ito. WG Green na 240 GB. Ito yung SSD niya WG Green. 240 GB siya. Mga best friend. SATA SSD solid state drive. Mas maganda yung ano. Yung dati kasi. May dati naman ako dun. Yung power supply. Yaman na, di ko alam ito eh. Sige, sige. Mahirap ano yun yan. Kung nakakalam yan yung gagawa. Ito naman, yung case. Casing niya, sana hindi siya na... Anong brand ng case na? Rock siya ito. Bali nakalagay dun sa karton mga best friend, Ruby Gaming case. Miklos ba yun? Laki.
Kunti na lang yung kulang mga best friend ng parts ng computer. Ito yung casing niya, glass yung ano. Cool man. Parang Tempered glass yan. tempered glass. Kala mo cabinet. Parang oven. Oo, tapos may ano, may RGB fan na tatlo. RGB pan, yung tatlo. Tatlo siya. Kasama yan. Kasama na siya. Ayan. Ito, isa yung nasa ilalim. Gitna. Yung taas. Ayan yung RAM mga best friend. Bali ilang ano yun? Ano, 16 GB tapos 3,200 ano, yung GB mga best friend, yung ano, yung RAM. RAM niya, 16 gigabytes, 3200 megahertz. RGB yan. RGB Pro SL, Corsair Bird yan. Ryzen pala yung brand. Hindi Corsair yan. Ryzen supported siya. Okay, sige. Yung pala yun. Corsair mga best friend yung brand. Yun na yung ano, monitor mga best friend. Bali. Envision yung brand niya mga best friend. 75 Hz din. 75 Hz. Newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system. Dito ako pagkakaroon ng edit. Dito. Tapos, pagkakaroon ako ng ano. Kailangan ako si GP. Hindi. Hindi. May warranty siya mga best friend. Ito nakalagay. Kasama dun sa ano, sa monitor niya. Yan. Bali, ito yung price niya mga best friend. 6,165. Yan. Easy peasy. Ah, 24 inches pala. Sorry. 24 volts. 24 inches, 75 refresh rate, tapos frameless design. Ay, care pa. Yung ano, maliit yung ano, Yung, halos puro ko na ano, screen parang ganun. wala na siyang, mas malaki pa, kasi laki ito ng monitor ko, tapos mas maganda. Tapos mas mura pa, Envision. Kung sa mga tindahan, medyo mahal yan. Oo, doon siguro tag 9,000 to. Kasi siyempre sa online mga best friend, hindi gaya dun sa mga may pwesto, nagbabayad sila ng pwesto. Kaya yung price talaga, medyo may kataasan. Kasi siyempre, yung pwesto nilang binabayaran dun. Wow. Ito siya mga best friend. Ito, Ayan. yung saksakan, sinasaksak dun sa port. Oo. Diyan na. Oh, may HDMI. Goods. Ay siya. Ito, yung stand. May talagang pwesto stand bakal niya. ba? Ay, aluminum. Maloy, oo. Ito yung manual. Hindi ko kababasahan yan. Ito yung nakalagay sa ano, sa wall. Pwede ito Pwedeng nakasama dikit, sa wall. pang holder sa wall. Yan, Envision. Vision. Ito na siya.
Napakanipis! Wow! Nipis nga, grabe. Nipis niya mga best friend. Wow! Ganda. Mas malaki monitor ko. Hmm. Ay, hindi. Sakto lang. Ayan mga best friend, okay na. Kaso, paano sila namin? Hindi ko alam. Edit. Ito naman mga best friend yung keyboard. Finally dumating na rin. Model K880 mechanical. Bali Mechanical keyboard yun. Bali 805 yung bilid niya namin dito sa Lazada. Ayan siya. Ayan, ito na siya mga best friend. Mukhang maganda naman. Lagyan natin sa ano. Sana tumagal. Huwag mo nang papatay yung ano ha. Ayan mga best friend, mukhang okay naman. Iba-iba yung ilaw niya. Na may ano yan, na-adjust pa yan eh. Iba-iba pa yan. Mouse. Ito yung kasama kanina. Bali, tatlo yung dumating mga best friend eh. Keypad, mouse, tsaka yung Mousepad. mousepad. Ito yung niya, mouse. Logitech. Logitech siya. 100. Bali, magkano yun? Ito? 260 plus. Ay, hindi. 300 plus pala. Yan, Logitech G102. Ganda yung mouse ko eh. Okay na lang. Sa taas. Kaya feeling ko hindi na detect nung ano niya, up niya. May up kasi ito eh. Ito yung pakita mo. Logitech G102. Yan, may button din. Mukhang okay naman. Ay, Ito yung kasama din ng keyboard tsaka yung mouse mga best friend. Mousepad. ano siya? Tapos na tong pinabuild ko na computer mga best friend. Yung pagbibuild hindi ko na ipakita. Mayroon akong video dun pero nakasira yung yung file kaya hindi ko naisama dito sa uploading ng video ng computer na to. Okay naman na siya. Ito. Shoutout kay Boss JP. Siya yung nag-build nitong computer na to. Napakaganda ng performance niya mga best friend. Mabilis siya. Magandang gamitin lalong-lalo na dun for editing ng mga videos kung magbablog ka. Mabilis siya kahit sa mga games. Hindi siya naglalag. Sulit na sulit yung 39,000 para dito sa build na computer na to. Kasi talaga namang magagamit lalong-lalo na kung yung mga anak nyo mahilig sa gaming at saka sa editing ng video yan. Napakalaking pakinabang. Hanggang dito na lang mga best friend. Kung nagustuhan nyo yung aking video o napadaan lang kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Tormabs TV. At pakipindot na rin ang ating notification bell para siyempre updated kayo sa mga bago kong mga gagawin na videos mga best friend. Hanggang dito na lang at maraming salamat mga best friend. Ingat po tayo lahat at keep safe.